Good day, Master. Pag-uusapan naman natin ngayong araw na to yung battery charger na nabili ko. Titingnan natin kung ano yung quality niya, kung okay na yung quality at yung performance niya. So kung kayo po'y bago sa aking channel, mag-like and subscribe na po mga Master. Bago natin simulan ng product review ng battery charger na ating nabili, shout out muna sa lahat ng Tau Gamma Phi Triskelion Grand Fraternity. I-unbox na po natin yung na-receive nating order galing sa Facebook na pinadala po sa atin ng courier ng JNT. So far okay naman yung yung pagbalot niya. So talagang ingat na ingat sila sa pagbabalot kasi kapal oh. So talagang binalot nila ng ng bubble wrap. Ayos. Dalawang patong pa ng ng bubble wrap. So talagang hindi safe na safe yung natin, order natin. So ito meron siyang battery, ano ba to? Battery tester. So tingnan natin kung anong nito. Yun. So ayun mga master, meron siyang libreng battery tester. Tapos natin na sa loob kung ano yung laman nito, kung tama ba yung description sa pag-order natin. O yun, tama nga. So napakagaan niya, sobrang gaan. So meron din siyang manual. O yun, may manual din siya. Plastic siya na magaan. LED touchscreen. Meron din siyang yung clip. Nice yung yung cord niya. So ayan po yung Senda 8A Pulse Repair Battery Charger. So meron siyang reverse protection, flame retardant shell. So kayo parang plastic siya. Automatic voltage recognition. So pag sinaksak yung battery, alam na agad yung natitirang voltahe. Then good heat dissipation and fast charging. So mabilis lang siyang mag-charge. So automatic stop on full charge na rin po siya. So intelligent voltage and power detection. Malalaman niya kung may tira pang battery yung i-charge niya. So meron siyang clip. So yung kulay pula ay positive. So hindi kayo malilito kasi meron namang marking yan dyan sa hawakan niya. So matigas din siya. Tapos yung black naman ay negative natin. Ayan, may nakalagay din dyan na sign na negative. So made in plastic siya kaya hindi tayo makukuryente. Hindi rin short circuit. So okay din yung plug niya kasi maganda yung quality ng wire. Ito naman yung battery tester natin. Meron na siyang alternator state. So may nakalagay na good, full, middle, low, at okay. So makikita mo dito kung gaano pa kadami yung battery charge ng battery natin. Kasi may ilaw naman siya na magbi-blink. So yung nagbi-blink, yun ibig sabihin nun kalahati na yung niya, yung battery niya. So more or less mga nasa 12% voltage na. Pag i-charge na natin yung battery, unahin natin pagkabit yung kulay red. Yung kulay red, yan po yung positive. Meron naman yan siyang sign dyan na positive. Kaya di kayo malilito. So di rin kayo magkakabaliktad.
Huwag kayong mag-alala kung magkabaliktad kayo ng pagkabit kasi mag-a-alarm naman yung charger natin. So yun, yung pula positive, yung itim is negative. Meron naman din sign na nakalagay dyan. So negative side din ng battery. Huwag po natin siyang pagbaliktarin. Ayan, pagka nakasaksak na po, nakalagay naman dyan yung voltage, kung ilan pa yung power ng battery natin. So namilakay dyan 12.1, yun yung voltage ng natitira sa battery natin. So yung 120 is yun yung init nung battery natin na charge. So may mga ilaw naman na nakalagay dyan. Yung battery charger po natin ay meron yung mga different kinds of modes. Meron yung vehicle mode, EGM or gel battery, motorcycle mode, repair mode. So pipindutin mo lang yung kulay blue na may parang kamay dyan sa left side na kulay blue para mapalitan mo yung mode ng charging mo. Dahil kung pang motorcycle mode po yung gagamitin natin. Kung pang kotse, di sa vehicle mode mo siya ililipat. Kalagay naman dyan yung status ng battery kung nag-charge na siya o hindi pa.